asawa niya. Doon na, doon na. Gab. Bitaw mo na yan. Agay mga bilis na mga. Happy kid. Happy yarn. Natakpan niya eh. Titig na. Tapos yung ngiti niya eh. Happy yan. Happy. This is happy. Happy ka dyan ah.
Pag hindi ka naging foreman, no, construction worker tuloy. Yung naging engineer niyan. Puro construction vehicles yan. Happy ako na happy ka na kahit ganyan na. Have a nice ass, ayaw mo? Okay.